Ilang gabi nang ako ang kapiling ni ina sa higaan, para akong musmos na dumarama sa init ng kanyang dibdib at nakikinig sa pintig ng kanyang puso. Ngunit patuloy akong nagtataka sa malalim na paghinga niya at sa mga malungkot niyang pagtitig sa lahat ng bagay. Si ina ay hindi palakibo. Siya ay ang babaeng bilang at sukat ang pangusap. Hindi niya ako inuutusan. Bihira siyang magalit sa akin, at kung magalit man sa akin ay maikli ang kanyang pananalita. Kinikimkim niya ang lahat. Ayaw niyang ipakita sa akin ang galit sa kanyang mga mata, ang pagkagat niya sa kanyang labi, at ang mga panginginig ng kanyang mga daliri. Ang ngiti ni ina ay patak na ulan kung tag-araw. Ang puso ko ay tigang na lupang uhaw na uhaw. Ni minsan ay hindi ko narinig na may pinag-aawayan ang aking ina't ama. Ngunit hindi ako naniniwalang may mag-asawang hindi nagkakagalitan. Marahil ay kapwa sila may malalim na pangunawa. Kung gabi ay hinahanap ko ang kaligayahang dulot ng isang nagkukwentong ama at nakangiting ina. Ngunit sa halip ay pinagmamasdan ko na lamang ang aking ama sa kanyang pagsusulat at pagbabasa habang naninigarilyo. Sapat na ang naningil na ang maniningil sa ilaw o sa tubig o sa telepono upang sakupin ang panahong itatagal ng isang hapunan. Bayanan na pala ng mga tubig at 20 minutes. Sapat na ang panakaw na sulyap ni ama upang ipadamang may narinig siya. Sapat na ang isang tuyot na aalis na ako sa pagpapaalam ni ama. Alis na ako. Sige po, tay. Mabibilang sa mga daliri ng aking dalawang kamay kung makailan kaming namasyal, si ama, si ina at ako. Malimit na ako ang kasama ni ina. Hindi ko nakitang sinarili nila ang pag-aalin. Inuumaga man si ama sa pag-uwi kung minsan ay hindi ko napapansin ang kakaibang kilos ni ina. Nahihiga rin siya sa pagdating ng mga sandali ng pamamahinga, at kung nakakatulog man siya ay hindi ko na iyon matiyak. Marahil ay ito ang tunay na nadarama ng kataling puso ng isang taong inaangkin ng madla. Ngunit walang pagsisisi sa kanyang tinig. Ilang taon na ngayon nang minsan ay maibinalik na aklat ang aming tagapaglaba. Nakuha daw iyon sa jacket ni ama.
Ibinigay ko ito kay ina. Iyon daw ang journal ni ama. Kinabukasan ay may bakas ng luha ang mga mata ni ina. Kapansin-pansin ang lalo niyang hindi pagkibo. Lalo siyang malungkot sa aking paningin. Lasing na lasing si ama. Karaniwan ng umuuwing lasing si ama, ngunit kakaiba ang kalasingan niya ngayong gabi. Lasing ka na naman. Hinilamusan siya ni ina ng maligamgam na tubig, ngunit wala itong naibigay na ginhawa. Idinaraing ngayon ni ama ang kanyang dibdib at ulo. Hindi raw siya makahinga ng mabuti. Nahihirapan akong huminga. Tsaka masakit yung ulo ko. Baka may sipon ka. Sing-singot ka nga. Binanyusan ko ang aking ama. Kinulog ko siya ng makapal na kumot matapos na inumin niya ang ibinigay kong mainit na tubig na pinigaan ng kalamansi. Magaling pala na doktora tong anak ko ah. Tatay naman. Nabigo ako sa aking pag-asa. Nakaratay ng may ilang araw si ama. Halos hindi siya hinihiwalayan ni ina. Sa ilalim ng kanyang mga mata ay may mababakas na namang maiitim na guhit. Ang sabi ng doktor ay gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. Ngunit ayaw niyang ipagtapat sa akin ang karamdaman ni ama. Pinaayos ngayon ni ama ang kanyang mesa. Nililinis ko ang kanyang laptop. Sa pang-ilalim na kahon ay may mga liham at mga pangalan ni ama sa kanyang opisina ang nakalagay sa sobre. Andun din ang kanyang journal. Binuksan ko ito at may nakalakip na larawan.
aking ama at sa isang babaeng hindi ko kilala, at sa likod ay may nakasulat, "Dahil hindi ako makalimot." Naramdaman ko ang biglang pagkagalit sa kanya, at sa mga sandaling iyon ay natutunan kong magtanim ng galit kay ama. Nadama ko ang kamay ni ina sa aking kanang balikat. Nakita niya ang larawan at ang mga sulat na nakakalat. Umalis nang walang kibo si ina, ngunit naramdaman ko ang mabigat ng dantay ng kanyang kamay sa kanyang paglisan. Ang katahimikang namamagitan sa amin ni ina ay hindi pa napapawi. Iniiwasan kong magkasalubong ang aming titig, sapagkat hindi ko matiis ang kalungkutang nababasa ko sa kanyang mga mata. Hinihingi ni ama ang kanyang mga sulat at journal, Pakiatok naman yung journal at sulat ko. ngunit sinabihan ko siyang makakasama sa kanya ang pagbangon. Naupo si ina sa gilid ng higaan ni ama at hinawakan ng mahigpit ang palad ni ama. Lumubha ang kalagayan ni ama at malibit na mawalan ng malay, samantalang si ina ay patuloy sa pagbabantay. Walang imik, hindi kumakain, hindi umiidlip, at patuloy na lumuluha kung walang makakakita sa kanya. Magaling na ako, mahal ko. Magaling na ako. Sabihin mo kung saan tayo tutungo. Nagmulat ang mga mata ni ama at nagkatitigan sila ni ina. Hawak ni ina ang kamay ni ama nang muli itong magsalita, at ang sabi ay, Sabihin mo, mahal ko, na maangkin ko ang kaligayahan ko. mariing kinagat ni ina ang labi at sinabing, Pangkin na mahal ko. Pangkin. hinagkan ni ina sa noo si ama, at kasabay noon ang pagpanaw ni ama. Wala nang mga luhang dumaloy sa mga mata ni ina dahil alam niyang masaya na si ama. Naka-record doon. Hindi man na. Ano yung galit mo? Wala. Sige, ulit. Sige. Kaysa nakafocus. Yung parang may magugulat na. Wala. Kakalot. Ulit. Nakakakit.
Okay, and action. I've never been before, and I'm happy. 'Cause you're the one I'm looking for. You bring the sunshine into my life. Your lips are burning and the feeling is right. I can't believe this. It's so nice to be happy. Everybody should be happy. It's so nice to be happy. I just pray. Nahihirapan na pa ako ngayon. Oh my God. Sumasakit ang ulo ko. Ikat na lang doon. Sige. Go It's up. so nice to be happy. Yeah, mo na. Everybody should be happy. It's so nice to be happy. Sige lang, diretso lang. Parang kaya nga eh. Happy. Kaya So nice to be happy. It's so nice to be happy. So nice to be happy. Everybody should be happy. It's so nice to be happy. Everybody should be happy. sakto lang. It's so nice to Eh be shit, lobat ka na bro. Lobat. happy. Oh. So nice to be happy. So nice to be Tapos. happy. Action.